Decorations. Yeah, please, perfect. Please. The price is 4,000 guys. The price. Ang ganda na. Ang home decor talaga siya guys. Ayan. So pili na po mga friends. Ayan. Ay cute siya, 151. Mga varieties of decors. Paper. Mga witap. Ito. Ayan mga camels. So yung ganda niya guys. Mga decorations. Ito perfect. Ito 215 guys, hindi kayo ng bolsa. So ayan. May sa taas. Actually may sa taas pa yan oh. Ganda. So may yan dito mga wooden ano siya. So siya perfect dito oh. Ayan. Pipili tayo ng ano natin gagamitin sa bahay pero kung mahal, hindi ko pa siya ka-afford. I guess po is not true. Ang puhuling cellphone. Ayan, ay ito. Ganda ng design. Ayan yung so ito naman guys, decoration. So, ang ganda na ano niya. Ang ganda ng decor. So ito guys. Ayan, ang ganda dito no. Ang ganda niya. Dito tayo punta. So yun guys, ang ganda. Wow. Colorful masyado guys. Perfect. Ang masabi. Ayan. Ang ganda guys. Ang ganda. 300 isang ganito guys. My God. Ang gaganda ng decoration guys. Promise. Ayan. Mga glass. So, set na po siya. Ayan. Ayan, glass ang cute. Ano mata siya? 245. Ayan. Ito muna tayo. Ito cute. Collection siya. Diba? Ang ganda. Diba? Ang ganda guys. Promise. Ang price kasi ang mahal. Actually may naman naman. Ay, ito siya yung statue. 275 guys. Ang ganda niya. Sila dito mag-chai. Ito siya sa fine dining. Maganda talaga siya guys. Social. Ay, ito guys. Social. Ayan. Ay, ito. Perfect. Ayun po. Ngayon kayo nakikita ng isda. Aso na nag-isda. God. Jaguar. Ang ganda. Guitar guys. Lampshade na. Amazing lampshade guys. Ganda niya na. Price is 4,000 guys. Ayan. So, ganda.
Ito naman days. Hindi siya ano. Ito din. Akala mo no saging, days na saging. Gusto lang siya. Actually may second floor pa sila. Yan. My goodness. Napakatapak na guys. Ganda na mga thermos. Ay, cute. Ano ko dito sa katabi na store natin. Ay, goodness. Gusto ko to. May yan lang peg. Cute no. Actually yung pataas pa. Yan ang color code siya guys. Buy 2 get 1 free. Yan. Ganda ng painting. Ang ganda ako may kinang. Ang ganda na ng ano. Guys, ang ganda niya. It's one amazing face. Love. Grabe. Mahal kasi. Ay, ito ang ganda ng kape na ito. Akala mo siya kape na siya. Yan. Overall, ang ganda ng setup. Ayan. Ikot-ikot muna tayo. Ayan siya. So, ayan. Ganda dito oh, sofa. Ayan. So, ayun na guys. So, lalabas na ako. Ayan guys, ang ganda talaga nito dito. Ito talagang bed ko. Yung kabayo na to. Ayan siya guys. Ito yung labas niya. Pagpasok ko lang, ito na siya. Ayan. Gusto ko siya. Ito siya overall. Built. Ayun pa po ito. Diba po nito. Ang gwapo niya. Ang gwapo niya no. So ayun na guys, lalabas na ako. Ang pangalan niya today. So may sa taas pa. So lalabas na ako guys. Ay plastic. Ito talaga na tulong pagkahan. So ayun guys, lalabas na ako guys ha. Thank you so much. Guys, may dalawang babae. Ito yung sa labas na guys. So yan. Yun yung labas na. Yan. Ito yung nasa labas guys. Ang ganda no. Yan siya. Ito naman yung katabi, yung ano ko na mga amazing din na plato. Ayan, yung mamahal. So ayan guys. Display ito. Just go for 1,000. guys, ang ganda. Decoration. Ay, social. Yan, naghanap ako na damit sa bahay yung Charlo. Yan.
makakapaglingon dito, mayaman. Pwede ka na magsalamin. Effect dito vase guys. Just ito. Grabe yung vase. Ayan na may ulo ng kakalayo. Dito guys, condiments. Ayan. Let's go, 7,000 ang set. So ito ang setup niya guys. Very nice ang setup. No problem lang. Ito yung first one natin guys. Guys, dito kayo ma-amaze guys. Watch out. Kinawang siya din dyan, which is cool. Kaya magkaroon dyan bakla, makakabasa. Ganda na siya. Ayan. Dito siya. Ito yung ano actually, ito yung mga tables. Ay, tables. Sinet up na dati.